Ay, salamat Lord. Muna unang travel na to sa 2023. Welcome to Solea! Dito tayo dadaan sa CC Lex. Mga ilang minuto lang yung biyahe ay makakarating ka nga sa Solea. Pagdating namin doon ay agad kami nag-check-in. Walk-in lang pala kami dito dahil hindi naman ito yung peak season kaya hindi punuan yung mga hotel. Ito yung room nila, may lalagyan ng pera, may inumin, may meron, maraming TV, at meron ding dalawang bed. Ito yung kagustuhan ko dahil sa balcony nila, dyan uupo ka. Makikita mo ang napakagandang view. May pool, may mga punong kahoy at sa unahan ay kita mo pa yung dagat. Kumbaga parang kita mo na lahat ba? Ganindot sa view. Hi! Ito nga pala yung banyo nila. Meron ng shower, may sink, may toilet bowl. So kompleto na lahat. Sa area naman na ito, makikita mo na napakalaki at napakagandang building. Sa ibaba dyan, ay makikita mo ang isang infinity pool na may glass wall. Sa tanghalian naman, nag-order kami ng marinara at yung fried rice na pang-buong barangay. At syempre, sinamahan rin namin ng pork sinigang. Itong view karon no? Kulay maluoy yan eh. May kasalan palang nanganganap sa araw na ito at eksakto. Baka pwede tayong makikain mamaya. Maganda ang kasalan na ito dahil nasa tabi rin talaga sila ng dagat. Kumbaga yan yung background nila. At ito na nga, naglalakad na ang bride. Okay na sana ang lahat pero may biglang muklo na dumaan. Mo na ito ang gibuhat karon, kayak beta pangalan ni daw. Oh, lingi na driver. Seryoso yung driver na to. Oh, na kung gingon ninyo at ang view oh, na wedding dito sa nahan. Di ba? Hinaot nga magdugay gin mo di kay maabot na mag 1 month after sa wedding. Daghan na ba kay gabuwa ka ng beach wedding? Ako lang maluoy. Solea, bound to Narita International Airport. Ang wedding dito giuwan. Okay. Hinaot nga di mo magbuwag in taon kay mahal kay ang gasto ng beach wedding. Si father na uwan na father. Mo ni unang tambay na to sa tuig 2023. Nindot diri no? Daghan kay sila amenities diri. Daghan di sila mga amenities dito, maglibog ka kung saan mong unahon. Daghang free. Daghang free. Nindot pa jud kayo na free kayak, free Free drinks, kayak, free drink, free katong standing paddleboard. no? Pas kay ba? Kana Philippine Dragon kana. Philippine Dragon nga kanang yana lumba kanang bugsay no. Oh, loko. Ah. Kana Philippine man to nadaog katong kuan kay epic kay nga pagkadaog. Gi ang sound gito? Tingog no? Tingog. Hu. 1 2 1 2 Yay, husband and wife na sila. Paduol ito, kay husband and wife na sila. After 1 month, magbuwag. Itigil ang kasal? Itigil ninyo. Itigil! Say mo kasal si dire. Tinda, kira pilihan niya slide. Pila ka pool? Pila ka pool, 1, 2, more or less, mga 7 kapul, no? Napansin ko na puro na lang Korean ang naliligo dito. Kaya para maiba naman at masulit ang pagpunta natin sa Solea, ay nakihalo tayo sa kanila. Ito naman ang view ko sa balcony kapag gabi. Time na para mag-dinner kaya ito yung order namin. Panini daw ang tawag. Dako ay? Do kayo. Di man takahurot ani eh? Dako ba sa palad? Chef Ramsey Health Kitchen. Apa yung pinakaano? Filet mignon. Pating gamay niya na siya ha. Oh? Gamay na kayo. Ako ang order, partihin ang pagkadako ah. Isa yung soda ni. Barato ra kay ni. Barato ra gani ko, pero perti pun dako ah. Gani iha, perti mahala, perti gamay ah. Sumi nakadag mahala na eh. Kani goro? Ang Kani kaning. batong? Kani. Batong mana, Bagyo beans. Butangan dayon oh. Mash.
Mashed potato. Buli. Medium rare din, no? Tilawan na tag 1.5. Mahala ni. Dami kadag mahala ni. Nya, sa'yo mo kasulti. Ano siya kanang gimarinate ka kanding. Beef din. Good morning, Suleya. Mga 7 a.m. na siguro ito, time na para sa breakfast na buffet. Pagbaba namin, marami na palang mga Korean ang kumakain, kaya hindi tayo magpapalupit. After namin kumain, dito sana kami sa bago nilang activity, pero dahil hindi pa tapos yan, dito muna tayo sa bago nilang open na inflatable. Mo nila ang protocol re mag live stream. Before ta mag ano ba? Only Bello touches my skin. Bello, baka naman. Importante ka ng naong. Baong na kitag naong. Landong man siya, pero init ang iyahang surrounding. Kamoy. Nindot utag usa ka baril may ana. Mao ni ilahang bag-ong open dire nga inflatable. Year 2022 ra mo guro ni gi-open. Mao ni siya. Di ba? Nindot kayo. Dito mo magsugod. Diha nasugod ana. Kamo na bahala asa mo padong. I-try nila to the first time din ako. Okay ning tanan. Appeal ni sa to ang gipahiran. Ano na nagis to nga? Ito nga. Di na ko. Kalain. Ha? Gi. Kuha daw ng bata. Usaka daw sila. Hindi go. Okay. Sun eh. Okay. Matanda ka man ay pwede ka dito. Kahit bata ka pa, katulad ng mga Koreanong yan, pwede. Level 3. Final run mo ni. 1, 2, 3. Wow, basa no? After natin na-enjoy lahat, nag-order pa nga ng kanilang special buko. Atong tilawan ng ilahang shredded buko. Dumi ay? Nime. Nakita ko na buko. Sa'yo may kasulti. Mura siya katong hinabuan ako na idol ito. Ito ano ba ito? Puti-puti. Mura siya ganang hinabuan sa lababo. Anong taong tubo sa lababo bang ilaw na naungot. Naghabuan mo mami. Hindi tayo magsusa. After namin kumain ay umuwi na rin. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hi, Kinut.